Meron po ditong isang printer na MP237. We'll check kung anong problema nito. So let's see. On natin. Let's print muna tayo. Cleaning siya ngayon. Then natin tapos so ang print out niya yun, double image, tapos may portion dito na lang, pababa. Yan, ayan. Cause nito, bakit nagkali nito? Tingnan natin yung nozzle test print. Okay, ano naman ang result? Punta tayo sa maintenance. Black, okay naman sa black. Itong sa color, napansin nyo, meron siyang white na vertical. So, dapat siya, kung dito siya na grain, magkadugtong yan sila. So, let's check yung internal niya. Gagawin ko, tatanggalin ko muna itong upper unit nya. Tapos titingnan ko physically yung print unit. Okay, i-advance ko. Okay, abagatin na natin.